Hello guys, magandang araw. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So guys, bago tayo magpatuloy sa ating topic for today, gusto ko lang magbigay po guys sa isang natatanging tao. No? So siguro kung active kayo sa mga online woodworking community sa Facebook, tulad ng aking group na Pinoy Woodworking DIY o Pinoy Woodworking Buddies, basta yung mga FB groups about woodworking and DIY, malamang nabalitaan nyo na ang hindi inaasang pagpanaw ng isa sa mga haligi ng online community, ng online woodworking community sa ating bansa na si Sir Nap Madridejos. So, nagulat din ako nung nabalita ko ang kanyang pagpanaw kasi hindi naman siya nagkasakit. So I think aksidente yata yung kanyang ikinamatay. Si Sir Nap ay isa sa, sabi ko nga, haligi ng ating online community. Isa siya napaka-talented na woodworker mula sa Paete, Laguna. At alam niyo naman ang Paete, yan ay ang parang carving or sculpture capital ng Pilipinas. At si Sir Nap ay isa sa mga yon. No? So, napaka-talented, napakabait na tao ni Sir Nap. Naalala ko siya yung unang gumawa ng Pinoy Woodworking and DIY t-shirt na meron na binigay niya sa akin for free at binigay na rin yung mga ibang members namin for free, no. So napakabait, napaka-generous at napakarami niyang naitulong, no, kasi ilang dekada na siyang woodworker at napakarami niyang na-share na knowledge sa mga newbies through online, sa mga forums, sa mga Facebook groups, no, sa Pinoy Woodworking DIY. Napaka-active ni Sir Nap sa pag-answer, pagsagot sa mga katanungan, lalo na ng mga newbies, no, na gustong magsimula sa woodworking at iba-ibang klaseng gawa, no. So talagang it's a big loss sa community yung kanyang pagpanaw, napakaagang pagpanaw ni Sir Nap. Pero yung naiwan niya legacy is mananatili, no. Yung pagtulong niya sa mga baguhan, sa mga gustong pumasok sa hobby na ito, dala pa rin namin hanggang ngayon. Ako, yan pa rin nag-inspire sa akin para gumawa ng vlog. So napakalungkot ang kanyang pagpanaw, pero at the same time, we're looking forward in the future at mas gumanda yung status ng woodworking community dahil sa mga katulad ni Sir Nap at sa mga katulad niya na nagtataas ng antas ng woodworking at DIY sa Pilipinas, no. So on behalf of my group Pinoy Woodworking DIY at ang channel na ito, 11.9 Workshop, no, taos puso kaming nagpapaabot ng pakikiramay sa pamilya ni Sir Nap Madridejos, no, sir. Rest in peace. And ayun, so rest in peace, Sir Nap. Sayang hindi tayo nagkita personally, pero marami ka naman naiiwan sa amin, marami ka naituro sa amin, and na-enjoy ko yung mga ating interactions kahit sa Facebook lang, no. So maraming salamat, Sir Nap, and you may rest in peace. Okay guys, so proceed na tayo sa topic natin for today. And our topic for today is, of course, nakita nyo siguro sa title, ano ba ang dapat unahin, lalo na mga baguhang woodworkers, no? So, nalilito pa rin yung iba at madalas pa rin itanong sa akin, Sir Jean, ano ba ang kailangan bilin ng isang bagong woodworker? Circular saw ba o jigsaw? Ilang beses ko na itong na-topic or ilang beses ko na nabanggit sa aking mga vlogs ang ang issue na ito. Pero ngayon, gawan ko ng separate na vlog para naman mas madali or mas may reference tayong guide. So pag-aralan natin yung mga advantages and disadvantages ng bawat isa at ano ba talaga ang dapat unahin ng isang baguhang woodworker, no? So, okay. So, ano ba talaga ang una dapat nating bilhin, no? So, circular ba o jigsaw? Well, actually, depende yan guys sa inyo, no? Depende sa gagawin nyo. Halimbawa, kung ikaw ay nagbabalak lang gumawa ng mga cabinet, and ang cabinet usually is puro straight cut lang, diretso lang, mga box lang yan eh. Yung mga cabinet, yung mga dresser niyan, box lang yan na dire-diretsong cut, no? So, straight cuts lahat yan. And dyan, beneficial ang circular saw. So, kung puro straight cut lang gagawin mo, talagang dapat ang bilhin mo muna is circular saw. Ito kasi ang tinatawag natin king of straight cuts, no? So, talagang dinisenyo ang circular saw para sa straight na cut. Nakita nyo na yan sa iba kong vlogs kung paano ginagamit yung circular saw paggawa ng straight cuts, gamit ang mga guides, mga rulers, o mga kung ano-ano pa.
At usually, circular saw ang madalas natin gamitin dyan, no guys? Ang hindi lang kaya ng circular saw ay ang paggawa ng curves, di ba? Na curve cuts. So, kung ang project mo na iniisip na gawin ay may mga curve cuts, halimbawa, gagawa ka ng mga speaker boxes o yung mga decorative na cabinets na may mga kurbadang ganyan, then I would suggest you get a jigsaw, no? Ang jigsaw kasi, guys, ito talaga ang ginagamit for curve cuts. However, ang jigsaw ay hindi magandang gamitin for straight cuts. Pwede siya, posible. Posible mong gamitin ang jigsaw for straight cuts, pero hindi siya ganun kaganda for straight cuts, no? So, minsan mahirap talagang gamitin. Pwede mo siya gawa ng guide, tulad ng circular saw, para kumat siya ng straight. But, at the same time, kailangan maganda rin yung blade, no? So, maraming factors to consider para makakuha ka ng magandang straight cut using jigsaw. But it's possible, guys, ha? Posible yan. Posible kang makabuo ng furniture, ng cabinets, gamit lang ang jigsaw. That's possible, guys. Pero, medyo mahirap lang talaga siya for straight cuts, no? Talagang yun ang disadvantage ng jigsaw, no? Now, ano naman yung mga advantages ng isang jigsaw sa circular saw? Jigsaw, unang-una, is much safer sa circular saw, no? Kasi ang jigsaw, ang motion niya, and blade is napakaliit lang. Relatively maliit lang. Ito lang yan. At ang cut niya lang ay sa harap, wala sa likod, no? So, it's very safe. So, kailangan mo lang is gamitin siya as intended, na nakalagay lang sa table or sa sahig, and then putol lang. So, very, very safe. Magaan siya at madaling gamitin. At yung may variable speed din, di ba? So, tapos meron din siyang tawag dito, yung orbital action para mas mabilis yung kanyang pagputol. So, usually, ang jigsaw is pwede rin. Or, ito rin yung mga gustong gamitin ng mga baguhan at yung mga babaeng woodworkers, no? So, kasi, sa totoo lang, disadvantage ng circular saw is yung kanyang bigat. So, mabigat yung circular saw, medyo awkward siyang gamitin pag di ka sanay. Kailangan talagang practicein mo siyang gamitin. Pag di ka sanay, awkward siyang gamitin at medyo intimidating siya. Tingnan mo naman yan, di ba? Tingnan mo yung blade niya. Kakatakot, di ba? Ang laki nung kanyang blade. Tapos umiikot pa yan, napakabilis. Tapos pag gumalaw na siya, maingay. So talaga nakaka-intimidate gamitin ang circular saw. Yan ang kanyang disadvantage. And it's not much safer sa jigsaw. Safe din naman yung circular saw actually. Safe naman siya. Kung alam mong gamitin, you follow all the instructions, safe gamitin yung circular saw. Pero mas safe yung jigsaw kasi ang binabantayan mo lang talaga is itong sa harapan, yung blade niya dito, no? So, yun lang kailangan mong bantayan na hindi tumama dyan. And good thing is that yung jigsaw is mabagal din yung kanyang pag-ikot or mabagal yung kanyang paglagari, no? So, hindi ganun ka-delikado talaga yung jigsaw. However, guys, both power tools are still considered dangerous, no? Lahat ng power tools may risk, may danger. So, kailangan, kung mo gamitin yan, kailangan mo muna pag-aralan yung safety at yung handling ng both power tools. And of course, kailangan magsuot ka lagi ng PPE sa paggamit ng mga power tools na yan, no, guys? Tapos, guys, ang isa pang pagkakaiba nila ay yung kanilang price, no? Yung jigsaw is mabibili, napakamura lang yung jigsaw actually. Makakabili ka ng disenteng jigsaw for around 2,500 or up to 3,000 pesos, no? Disente na yon, magandang jigsaw na yon. I think yung jigsaw ko na yan, Black & Decker, is around 4K, ganon. Pero pag nag-sale yan, nasa mga 3,000 na lang, no? Whereas yung mga circular saw na disente, you can get that for like 4 to 5,000 pesos. Mas mahal siya ng konti kaysa sa jigsaw. And yung blade ng circular saw is mas mahal. Mas mahal yung mga 7 and 1/4 na blade ng circular saw. Kaysa sa mga blade ng jigsaw. Makakabili ka ng blade ng jigsaw for like 80 pesos isa. So Bosch brand, mga ganon. So yung circular saw, yung mga blade nila, from the cheapest one, I think, is around 200 pesos. Hanggang sa pinakamahal na, yung mga Diablo, 1,000 plus na yung mga ganyan. So, talagang economy, or economical ang pag-usapan, mas mura or mas lamang ang jigsaw pagdating sa gastos sa economy, no? Well, what about sa power, guys? Sa lakas pagputol, no? Eh, syempre, mauna dyan ay ang circular saw. Ang circular saw is
is around 1,200 to 1,500 watts. So mataas yung kanya wattage, malakas siya, and kayang-kaya niyang putulin sigurado kahit hardwood na makapal, kaya niyang putulin. Yung Jigsaw kasi usually nasa mga 500 watts lang, 600 watts, mga ganyan. So hindi naman siya lacking of power. I think that's enough to cut na kahit hardwood kaya niyang putulin, pero medyo mabagal, no? Medyo mabagal siya magputol kasi nga low powered siya sa circular saw, no? Basta straight cuts talaga, kung talagang kailangan pumutol lang malalaking klaseng kahoy, kahit matitigas na kahoy, circular saw talaga yung iyong kailangan. Yun. So, ano ba talaga ang kailangan kunin ng isang newbie? Circular saw o jigsaw? Madali lang yan. Get both. Diba? Kunin mo silang dalawa kasi may nagagawa ang circular saw na hindi kayang gawin ng jigsaw at may nagagawa ang jigsaw na hindi kayang gawin ng circular saw, no? So, you can cut straight using jigsaw pero mahirap. Circular saw, hindi ka pwede mag-cut ng curve. So, kailangan talaga yung dalawang yan. Magkasama talaga yan eh. So, yan ay isa sa mga top 5 na woodworking power tools talaga. Yung jigsaw and circular saw. Ngayon, kung kulang sa budget, sabi ko nga, at isa lang tool yung kaya mong i-afford, no? Alamin mo muna kung ano yung gagawin mo. Kung talaga mga cabinets lang gagawin mo, hindi mo kailangan ng curves, get the circular saw kung kaya naman ng budget. Pero kung hanggang jigsaw lang yung budget mo talaga, go for jigsaw. Walang problema dun, guys. May mga techniques naman at may mga jigs na pwede mong gawin at pag-aralan para makakuha ka ng straight cut. Meron akong vlog tungkol dyan kung paano mo i-maximize yung paggamit ng iyong jigsaw. So, check nyo lang yan, guys, para malaman nyo yung mga techniques na pwede natin gawin para makuha natin yung most out of sa ating jigsaw, no, guys? So, yun, guys, maikling topic lang for today. So, I'll see you guys next time. Meron akong project ngayon at meron pa akong inabangan ng mga tools. So, na i-review natin, no, guys? So, yun ang pinangako ko last time. So, mag-review tayo ng mga bagong tools and meron akong ginagawang workshop project, no? Nagsisimula na. So, abangan nyo na lang yun. Okay? So, follow up ko sa inyo. And guys, kung di pa kayo subscribe, no? Please subscribe naman dito sa ating channel. Malaking tulong yan para sa akin, no, guys? So, thank you so much for watching. This is Gene from 11.9 Workshop. I'll see you guys again next time. Adios!